Mga idol at kabayan, breaking news! Isang attack drone ng Amerika pinabagsak ng Houthi sa Yemen. Ang MQ-9 Reaper na nagsasagawa ng intelligence at reconnaissance sa international airspace sa baybayin ng Yemen ay pinabagsak ng Houthi gamit ang kanilang surface-to-air missile. Ito ay kinumpirma ng US officials. Ano kaya mga kabayan ang gagawing ganti ng Amerika sa insidenteng ito? Israel Defense Force nakubkob at pinasabog ang nasa 130 mga tunnels ng Hamas. Israel Air Force kinumpirma ang paggamit ng F-35I 5th generation fighter jets bilang close air support sa ground forces habang nagsasagawa ito ng opensiba laban sa Hamas. Amerika nakatakdang magbenta ng $320 million na precision-guided weapon system sa Israel. Mga karagdagang A-10 Warthog na armado ng mga missiles at bomba dumating sa base militar ng Amerika sa US Central Command Area of Responsibility. Ito ang mga impormasyong ating pag-uusapan. Sa vlog episode na ito, i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Isang US military MQ-9 attack drone ang pinabagsak noong Miyerkules ng mga Houthi sa Yemen. Inilahad ng nasabing grupo sa social media ang aktual na paglunsad ng kanilang surface-to-air missile upang pabagsakin ang nasabing drone ng Amerika. Ayon sa pinaka-latest na impormasyong ating nakalap, kinumpirma ng isang matataas na opisyal ng depensa nitong Miyerkules ng Amerika na pinabagsak ng Houthi isang grupo na suportado ng Iran ang isang US MQ-9 Reaper drone malapit sa baybayin ng Yemen. Dagdag pa ng matataas na opisyal ng depensa ng Amerika na tinamaan ang unmanned aerial vehicle habang ito ay nasa international airspace sa ibabaw ng international na katubigan ng Yemen. Kasalukuyan namang nakaalerto ang mga opisyal ng US Central Command sa nasabing insidente. Naku po, hindi papayag ang Amerika mga kabayan na basta-basta na lang titirahin ng mga teroristang grupo ang kanilang mga military assets. Ang MQ-9 Reaper ay iniulat na nagsasagawa ng surveillance sa Yemen kung ang grupong Houthi ay may pinaplanong malawak na pag-atake na gagawin laban sa Israel at Amerika at iba pang mga kaalyado nito. Ayon sa US officials, posibleng SA-6 surface-to-air missile ang ginamit ng nasabing grupo. Ang SA-6 o 2K-12 Mobile Surface-to-Air Missile System ay gawa ng Soviet Union. Ang MQ-9 Reapers ay pangunahing ginagamit upang mangolekta ng intelligence. Ngunit pwede rin itong lagyan ng 8 laser-guided Hellfire missiles upang in-neutralize ang mga target. Aktual na video, panoorin! Sa ibang balita naman mga kabayan, sinabi ng Israel Defense Force na natagpuan at nawasak ng mga tropa nito ang nasa humigit kumulang 130 mga tunnel shaft sa Gaza Strip mula nang magsimula ang ground operation noong nakaraang buwan. Ang tropa ng Combat Engineering Forces ng Israel ay nagsusumikap upang gawing ligtas ang mga daanan para sa Israel Army para hanapin at sirain ang mga ari-arian ng Hamas, kabilang na ang mga tunnel at rocket launcher. Sinabi ng Israel Defense Force na ang mga tropa ng 460th Brigade na mayroong engineering forces ay nakakita ng ilang pasukan ng tunnel sa tabi ng isang istruktura na may mga baterya ng kotse na nakakabit sa air filtration system ng tunnel. Matapos madiskubre ang mga tunnel, pinasabog ito ng Israel Defense Force. Aktual na video, panoorin!
Kinumpirma naman ng Israel Air Force na ginagamit nito ang kanilang F-35I, 5th generation stealth fighter jet para naman sa close air support para sa mga tropa nito na nagsasagawa ng ground operation sa Gaza Strip. Kita na ang F-35I ay armado din ng mga small diameter bombs para sa patuloy na opensiba pabala ng Israel Air Force sa Hamas. And I quote, "Prepare yourselves, hide in your tunnels because we are coming for you." Unquote. Sa ibang balita naman mga kabayan, ang Amerika ay nakatakdang magbenta ng $320 million na precision-guided weapon system sa Israel. Ayon sa ulat ng Wall Street Journal na inilathala noong Lunes, ang deal ay sa pagitan ng Rafael Defense Contractor ng Israel na bumili ng mga armas mula sa Rafael USA, isang American subsidiary. Inabisuhan na ang Kongreso ng Amerika tungkol sa pagbebenta ng Spice Family Gliding Bomb Assemblies noong ika-31 na Oktubre. Ayon sa ulat, ang support, assembly, testing at iba pang teknolohiyang militar ay kasama din bilang bahagi ng deal. Ang Precision Air-to-Surface Weapon System na binanggit sa ulat ng Wall Street Journal ay makakatulong upang mabawasan na madamay ang iba pang mga sibilyan sa Gaza. Gayon din ang pagpapahintulot sa mga sasakyang panghimpapawid ng Israel na umatake mula sa malalayong distansya. Bilang karagdagang lakas para sa depensa ng Amerika, dumating ang mga karagdagang A-10 Warthog ng US Air Force na armado ng mga missiles at bomba sa base militar ng Amerika sa US Central Command Area of Responsibility. Laban Pinas.